Eh uh, sabijun na to, magre-repair tayo ng emergency light ng Akari. 'Yan ang problema sa kanya, gumagana kapag nakasaksak. Ayan, gumagana pag nakasaksak yung AM. Ano, try natin. Ayan, may static sila, ano. Tas FM. Na rin. 'Yan, ah uh, meron meron tong uh, radio station tapos yung fan natin, fan. Built-in fan. Ayan o. Maandar kaya lang maingay. Ang re-repairin natin mamaya. No? Kailangan lang ng oil yan. Ang gusto nung mayari dito, dahil emergency light siya, gumana yung ilaw. Ayan. Kasi mag-brown out, brown out na nagkakaroon ng brown out tayo sa ulan. Gusto nyo gumana yung ilaw. Ayan. Ito yung issue talaga nito sa mga emergency light. Kahit anong emergency light, uh, once na sinaksak nyo, tapos inon nyo, hindi siya talaga siya iilaw. Kasi meron siyang circuit na Uh, pag naka-on, magka-charge lang siya na magka-charge. Ayan. Pag nawala yung kuryente, automatic siya ka lang siya iilaw. Ayan. Ganito rin yung process ng mga ganitong klaseng model. Kahit yung mga, yung talagang emergency light na emergency light lang, walang mga features na ganito, na electric fan at saka yung AM, FM. Ganito rin yung process niya. Kapag nakasaksak, hindi talaga gani ilaw. Once na nag-cut off yung kuryente, tsaka lang siya iilaw. Yun yung problema ng mga emergency light. Ito yung ganitong problema, na ayaw mag-on, dalawa yung uh, possible niyan. Uh, dahil ito, nakita natin na ayan, i-on natin yung fan. Ayan, i-on natin yung fan. Nakita niyo ilaw oh. Nag naghihingal oh. Once natin ang saksakan, automatic patay siya agad. Ibig sabihin, uh, may problema po yung kanyang battery. Yun lang po ipapalitan natin. Kahit sa mga emergency light, yun po yung problema niya. Yung laging battery. Battery yung papalitan natin, okay na siya. Ito, ganun din. Yan, hindi siya iilaw hanggat hindi good yung battery ng isang emergency light. Yan. Emergency light na may features ng electric fan at AMFM. Yan, start na tayo mag-repair. Bubuksan na natin. Unang procedure na tinanggal natin lahat ng screw. Yan. Ito, tinanggal ko na kanina para mabilis lang. Yan, tinanggal ko na yung mga screw. I-open na natin. I-open ko siya sa part na to. Yan, ito yung likod. Diyan ko rin siya open At ito yung battery niya. Yan. Uh, bumili na rin tayo ng bago. At ito yun. At ito yung papalit natin. Panasonic. Uh, bumibili ako na ito sa raon pa. Yan, talaga niluluwas ko. Kasi mura dun eh. Uh, mabibili nyo lang to ng 150 hanggang 250. Uh, depende po sa shop na bibili nyo. Pero ang price niya 150 to 250. Yung ganitong klaseng battery. Yung iba 350. Pero 250 ah uh, okay na 'yun. Ito Panasonic. 6 volts po siya. 6 volts 4.5 ampere. Ito yung ito yung capacity ng battery na 'to. Ah, uh, try natin palitan. Kung ako pansin, wala siyang lobo. Ayan, wala siya. Kaya lang, uh, sobrang tagal dala daw na daw nito sabi nung mayari. Ang tagal na daw sa kanya. Yan. Matagal kasi tignan nyo yung oh. Decade. Yan. Pang matagalan talaga. Pang matagal. Yan. Ito yung stock battery nya. Ipapalitan na natin na ito. Try natin kung ano mangyayari. Ang nga pala, pag bumili kayo ng bagong ganito, uh, wag nyo asahan na may charge agad. Kadalasan ito walang Kaya, da, charge. Kaya i-charge nyo pa. Kasi matagal to na i-stock. Yan, i-charge niyo muna siya ng mga ilang oras. Pero ito tatry natin. Yan, ito yung bago niya. Yan. Uh, kabit niyo lang yung battery, tas uh, go na. Yan. hindi muna natin sasara muna. Tatry natin i-charge. I-screw ko pala muna, muna. Yan, okay na. Yan, tapos na po ito, Papalitan ko ng wood screw na mahaba. Ayan, Old screw. Okay na siya. Ayan. Okay na. Ngayon, try muna natin. Ayan, nakabit na natin yung battery. Itatayo ko siya, titignan natin. Hindi ko muna isasara kasi bubuksan pa natin itong fan. Pasa natin siya. Tapos, uh, i-on natin yung ilaw. Ayan iyon wala Dalawa setting niya. Isang, isang mahina at isang full. Dito lang tayo sa mahina. Try natin. Ayan. Nakita nyo, uh, umiilaw siya kapag sinet. Ayan. Pero walang ano. Wala pa siyang ilaw. Try natin. Ayan. Maghintay tayo ng ilang minuto lang muna. Tingnan natin kung iiilaw uh, mabilis mag-charge kapag yung bago yung battery. Na-adapt -na niya kagad. Testing ko lang. Sandali. Wala pa. Hindi niya pa kaya Dali diba tayo. Ibababawad ko muna siya ng ilang minuto dito. Ayan, pabalikan natin mamaya. Ayan, habang, habang naghihintay tayo, uh, papakita ko lang yung mga ginagawa ko. Ayan, tambak ako ng ginagawa ngayon kaya hindi ako nakaka-reply sa mga nagtatanong. Ayan, pagpasensya nyo na kasi pahinga na lang talaga yung ginagawa ko. Kaya hindi na ako mahawak na cellphone minsan. Ayan, nasa bahay lang po yan. Bukod pa po yung sa mismong pwesto. Ayan, meron kasi akong pwesto. Ayan, ito ba yung gagawin natin isa. Nagawa ng customer carbon daw Ayan, ito madali lang at tapos isang CPU Ayan, pinapatingin kung pwede pa CPU at gagawin natin yan tapos uh, water pump Ayan. gagawin din natin yan kasi ito bagong dating din may microwave, ayun yung mga gagawin natin der na malaki Ayan, ayun yung gagawin natin ngayon dito sa bahay Ayan, medyo madami yung gagawin bukod pa yung gagawin natin sa shop Ayan, may mga painting pa tayo doon uh, pasensya nyo na ako kaya yan, hindi ako nakaka-reply yan, ito yung uh, nag-trail na kami nung Wednesday hindi ko pa siya nalilinisan, sobrang busy yan, kawawa naman si GR natin yan, hindi ko pa siya nalinisan yan, uh, na ko na siya ng mga 5 minutes try natin, naka-on na yung switch natin ng lamp ngayon, try natin tanggalin sa saksakan kung ano mangyayari, pag okay na yan pag umilaw na to uh, Ibig sabihin, okay na yung A uh, circuit natin. Bubu bu ito naman gagawin natin yung fan. Maingay kasi. Talaga natin ng oil lang. Ayan. Kung nakita nyo, sumindi na. Ayan. Yun yung problema sa mga ganitong emergency light. Battery lang talaga yung problema. Hindi nyo siya pwede gamitin ng walang battery. Charge natin ulit. Ayan. Hindi nyo siya pwede gamitin ng uh, walang battery. Hindi talaga siya ilaw kahit anong gawin nyo. Depende na lang kung yung uh, circuit niya sa loob, short nyo. Ayan, short nyo yung mismong wiring niya, yung mismo circuit circuit niya sa mismo PCB board. Yan. May transistor po kasi yan na nag-on, nag-off. Nagkocontrol sa ilaw. Ayan. Okay. Ito yung, ito yung gagawin natin naman yung fan natin. Maingay kasi. Ito problema ng fan natin. Ayan. O. Maingay. Ma malakas pero maingay. Lalagyan natin ng konting oil. May sumisipol eh. Pag pinahinayaan ko na ganyan yan, under siya. Kaya lang masisira din. Kaya Repairin na natin bago natin ibigay kay customer. Tapos lilinisin na rin natin natin 'tong fan. Nga pala pag nagbukas ako nito, na dito ko siya binubuksan, ito. Itong clip na 'to. Ayun. so, lang 'yan. Ng flat screw. Ayun, okay na 'yan. Ganun lang siya. Kasi pag kinamay ko, hirap, mahirap matigas siya, oh. Matigas. Kagamit ako ng flat screw maliit. Ayun, 'yan lang. Tapos bukas na siya. Pero mayroon siyang screw na isa. Ito, sa ilalim. Pwede na siyang i-open. Ah, simple lang yung nasisira dito, yung wire. Ah, itong wire, isaksakan. Kadalasan, puputol yan dito sa may bungad. lang yung problema niya. Ito, bihirang-bihira. Yung circuit po nito, bihirang-bihira po. Once in a blue moon. Hindi po talaga siya halos nasisira. Hindi po talaga siya halos nasisira. Ang battery lang po talaga. Battery. Sa dinami-dami ng ginawa ko nito, wire at battery lang po yung problema dito. Natanggal ko na yung screw. Open na natin. Ayan, may lock. <coughs> Tapos, i-open natin ito. Ay, masikip nga. Masikip nga yung ano niya. Ayan, tatanggalin nyo lang yung cover dito. Ito, ito yung cover niya. Ayan, dito nakabit yan. Patulak nyo na yung lock. Tapos, ito may screw. Tanggalin natin para malaglag yung motor. Hindi pa tumatanggal basta-basta kasi yung wire niya nakadikit. Ayan, nakadikit. Nakadikit yung wire niya. Ayan, tatanggal na natin ng panghinang na lang. Pero pwede natin ispray ang para dito kasi kita naman. Ayan, kita naman parehas. Ayan, ah, WD-40, ah, sapat na. Sapat na sa kanya, okay na po yun. Ah, tatagal na lang, sobrang tagal niya. Ayan, pero pwede rin oil. Ayan, ginatin natin dito. Sa kabila. inon ko na lang yung switch ng pan para mas mabilis pumasok sa loob kasi kabila naka on po yan eh no naka on Try natin i-off natin. Ayan, wala na yung laginit okay na siya. ah, lalagyan ko naman ng oil engine oil po ito Ayan, ito yung lagi ko ginagamit tin oil. talaga ko konti lang. Tapos sa yung sa kabila. Yung mga ganitong dynamo, uh, DC bolts po to, DC. Wala siyang mga uh, parang foam sa loob, wala. Bushing lang talaga siya. Ayan, okay na. Okay na po yung ganun lang pong gagawin natin. Tapos, linisin ko na, sara na, na natin. And, linisin na natin to gamit ang toothbrush. Tapos, basahan. Ayan, ko na na medyo napunasan na natin yan okay na nasarado na natin to sarado na natin yan yan yung check nyo yung mga wire siyempre yan yung lagi nakakalimutan okay na siya. sarado ko na Ayan, okay na siya. Ayan, try natin i-on ulit yung lamp. Tapos na ganyan natin yung saksakan. Atin. Yun. Okay na siya. Ito lang ang importante dyan, yung ano, yung lamp. Naglulok medyo naglulok yung switch. Ayan o. Ayan o. Nakita nyo yung ilaw. Ayan, medyo nagbabago-bago. Ayan. Ang paraan dyan, itong switch. yan, sprayan lang natin ito. Yung switch. Tapos balik natin ulit. Ayan. Okay na siya. Off. On. Ayan. Hindi na siya gumagano-ganon yung ilaw. On. Tapos off. On. Off. Low High Low High Ayan, hindi na siya gumagano-ganon Ayan o Nakita niyo po Ayan, ganoon lang WD-40 lang yung switch Okay na yan Tapos uh, medyo gasgasin niyo ng konti Ayan, galaw-galawin niyo yung switch Okay na yan Ayan Okay na yung ginagawa natin Yung fan Ayan, yung fan natin wala nang iingay o Ayan, tahimik na siya Smooth na smooth yan, oil lang, oil lang kung kailangan nun. No? Tapos UAMF na rin. Yan. Bring this up. Happy Father's Day! Eh, di ba? Ang bilang tatay ng kaanan. Kapag mo, kapag ka hindi na ganyan kasi... Baba, help na, help! Yan. Okay na po yan. Hindi na natin pababarin. Ayan. Uh, basta lahat po ng nang re-repairin nyo na emergency light. Battery lang po problema nun. Ayan. Battery lang po. Uh, once na sinaksak nyo yung emergency light at umilaw yung charge nya kasi may, may indicator yun na nag-charge. Ibig sabihin buo po, po yung mismong uh, yung charging system nya buo. Mag-focus lang kayo sa bulb or, or sa battery. Alin sa dalawa? Kasi mayroong ganito na design na yung mga ganitong klase transformer type na emergency light, yung charging niya, transformer. Kaya kahit masira yung battery, walang problema. Dahil yung charging niya, fix. Kung 6 volts yung adapter niya, 220 to 6 volts, 6 volts lang yon Kahit masira yung battery natin, 6 volts siya. Merong ibang ganito na emergency light, ang gamit yung kapastor. Kapastor siya. Na once na nasira yung mismong battery, mag-overcharge na siya. Ayan. kasi yun yung nagko-control sa kanya. Mag-overcharge siya, napupundi yung ilaw. May na-encounter na akong ganun na model. Kapastor yung gamit. Ayan. yun lang po yung tips natin sa ganitong emergency light na may ganitong features. Yan. Sana may natutunan po kayo sa simpleng tips. Maraming salamat. Meron ba kayong gustong topic para sa susunod na video? Mag-comment na! Huwag nyo kalimutan mag-like and subscribe!